Welcome back to my channel. In today's video, yes, samahan nyo ko mag-unboxing ng electric scooter ko. Wait lang ha. Dahil laki-laki to. Yeah. This is it. Where is the love? Okay. Nakikita ba ako na maayos? Mabigat siya ha. Wala pa ako masyadong lakas, wala pa akong kain. Kaya na kayo sa sampay ko. May sampay pa ako dito dahil naglaga ako kahapon. Alam niyo na, set up. Bahay lang. Oh my God. How can I? White pala to. Ang bigot! Ang loko! Ang bigot niya! Ay, ang cute! Ang laki! Dahil lang, ang hirap niya tanggalin sa box. Baka meron pa. Meron pa nga. Battery! Wala na. Karton na lang ito lahat. Wait lang. Ay, ang bigat. Ang sakit na likod. Sakit pa naman likod ko ngayon. Ay, nung ano pa, ilang araw na. So, hala, ang bigat. Ano? Ito na siya. Wait lang. Baka masira ko. Hindi pa man din nagagamit. Sira na. Okay. Oh my God! Meron akong pang-work. Dahil wala pa akong lisensya. Ito muna. Yes. So, ito yung charger. Wait lang. Na-excite ako. Baka masira. Oh my God. Ay! Nakakatakot naman to. Ang bigat niya. Agay. Gugutom ako eh. Wait lang ha. Kailangan ko siya i-set muna. Wait lang guys. Walang manual eh. Meron siguro pero hindi ko pa nilalabas. Yun. Ang bigat niya be. This is the... Ano tatak nito? Ganun ba to? Ito, para saan to? Pambomba? I don't know. We have to open this. Para kang bata, no? Kasi uso to ngayon. So, wala pa akong lisensya. Pwede ko siya magamit sa work. Kasi, ano mang to? Xiaomi. Ano tatak? Xiaomi ano to? Xiaomi lang. May tatak pa ganito eh. Alam ko eh. Okay. May extra tires ako. May extra na gulong in case na masira yung dalawa. Nakikita ba? Yun. So, this
one is for brake ata to eh. Ano to pang? Ay nako. Balik natin yung mga wala ng... Ito yung instruction niya. Oh. Remove the scooter holder. Take out the electric scooter. Fasten the handle stem on the headset. Ano to? And put down the... Tama ba? Aha. Wait lang. Sabi... tigas ah. Okay. So that. Ito yung pang-lock. Kurat. And then, ano pa daw? Attach the handbar to the stem. And then, screw it. Ano pang... ito pala yung screw. Hindi ka ba naman sure nga, diba? Wait lang. Easy, easy! Huwag kang atat! Ay! Sabi ko nga eh. Huwag kang atat eh. Grabe ka. Ay, nako! Naka-makeup ako kasi nag-vlog ako. Nag-try on ako. So, habang naka-makeup, why not? Diba sayang naman? Mag-ano na ako. Unboxing. Unboxing and dami kong kalat. My God, pasensya na kayo sa kalat ko. Kasi yung mga damit na yun, ito-try on ko pa yun. Ayun ba, yun ba, yun ba. Yan, yung mga damit na yan, ito-try on ko pa yan. Para saan yung pambomba ata yun? Siguro pambomba rin. Sana pang ano na to, no? Pang matagalan. Kasi dito pwede pang ano, winter. Ngingi to, ngingi. Wow, may ganun pa. Hindi daw. Oh! Look at that! Full charge pa siya. Wait lang. Ay, hindi. 3 bars. Ayan, 3 bars. Ito, ito. Press the button. Oh, may flash pa siya. May flashlight, besh. Flashlight. Tapos, patayin yun. And then, this one is for... What is this for? Sabi, indicator the button. Ba? Bala kayo dyan. Kayo na yun. Hala ko! Nakakatakot ako ito gamitin. Hey! Hala, parang hindi ako marunong nito ah. Nya ang preno ito. Maputik. Baka marunong ba ako mag-balance? Baka masemplang ako. And then, paano to? Mula sa bundok.
Baka mali yung ginagawa ko. Hindi marunong. Hindi ako marunong eh. Ano ba yan? Ito. Yes! Guys, gano'n siya kabigat? Alam, bigat din. Sa loob lang ng bahay lang pala. Hindi marunong. Isip bata. So, yun na nga. Ayun. Tapos na ang unboxing ko. Grabe. And thank you for watching, guys! Ipipilm ko to pag ginamit ko na siya doon on the road. Ngayon kasi, maulan, so pag-aaralan ko pa rin siya. And yes! Thank you for watching, guys! Bye-bye! Easy! Wow, easy. Kaso, 3 bars na lang. Pag i-start mo siya, kailangan mag-click ka muna. Click muna. Isang tulak ba? Isang tulak. Kalito, oh. Ganyan.